Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, 10 peso BSP series year 2000, 2014 at year 2016. Common coin or semi-hard to find na ba ito? Sadya nga bang mahirap na hanapin ang baryang ito? At magkano na nga ba ang halaga nito? Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat at sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, pag-usapan muna natin ang obverse nito. Ayan. Ayan, makikita ang imahe ni Andres Bonifacio at Apolinario Mabini na nakaharap sa bandang kanan. Ayan, nakapaikot sa bandang taas. Nakasulat Republika ng Pilipinas at nasa bandang kanan naman ang denominasyon na 10 piso. Ayan, nakasulat ang pangalan ni Apolinario Mabini at Andres Bonifacio. Ayan, nasa bandang baba naman ang taon na 2014. Ayan, dumako naman tayo sa reverse nito. Ayan, sa bandang loob naman makikita nyo ang selyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, sa bandang baba, 1993, kung saan ayan, na-establish ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, at sa bandang taas naman nakapaikot, nakasulat Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Ayan. Ang komposisyon ng baryang ito, ayan, bimetallic aluminum, bronze center, and copper nickel ring. Ayan. Wala pong katotohanan na ang 10 pisong ito na may halong ginto. Ayan. Ito ay bimetallic aluminum, bronze center, and ayan. Ang komposisyon nito, bimetallic aluminum, bronze center, and copper nickel ring. Ayan, wala pong katotohanan na ang baryang ito na 10 piso na may halong ginto. Ayan. Ayan, i-share ko sa inyo itong i-share ko sa inyo itong aking mga collection na 10 peso. Ayan. Year 2000, 2014 at 2016. Unahin natin itong year 2000. Ayan, mayroon akong 16 na piraso nito na year 2000. Ayan. 10 peso BSP series year 2000. Ayan, share ko lang sa inyo. Matagal-tagal na ring nakatago ko ito. Itong aking mga 10 piso. Ayan. Ayan. Mamaya, malalaman nyo. Ayan, alamin natin ang presyo nito, kung ano nakatala. Ayan. Marami tayong year 2000. Bali, 16 ito. Ayan. 2000. Ayan. At ito yung aking collection din, 13 piraso na year 2016. Ayan, 2016. Ayan. Ayan, 13 pirasong 2016 at may 2 piraso tayong year 2014. Ayan. Mamaya malalaman natin ang presyo nito.
Ayan. At ito na nga guys, ipapakita ko sa inyo ang presyo nito sa Numista. Ayan, unahin na natin itong year 2016. Ayan, 2016, 1.9%. Ayan, at ang presyo nito, ang verify nasa 110 pesos. Ayan, puntahan naman natin ang year 2000 kung magkano na rin ang halaga nito. Ayan, year 2000, 10 peso, BSP series, 7% ang frequency nito. Ang very fine, extra fine, nasa 21 pesos. Ang AU, almost uncirculated, 76 pesos. At ang uncirculated, ayan, 170 pesos. Medyo may kataasan na ang uncirculated nito. At dumako na tayo sa year 2014. Ayan, 2014, 10 peso, BSP series, 1.3% ang frequency nito. Ayan, very hard to find. Ayan, ang extra fine nito, ayan, ang nakatala dito nasa 200 pesos. Ayan, sadyang may kamahala na itong 2014 at sadyang mahirap na rin talagang mahanap itong year 2014. Ayan, 1.3% frequency at ang extra fine, ayan, 200 pesos. Ayan, mahirap na talaga hanapin ang mga ganitong barya, kaya lang ako may naitabi ako, mga ilang piraso. Ayan. Ayan, sana may naibahagi akong konting impormasyon o konting kaalaman patungkol sa baryang ito na 10 peso BSP series na may taong 2000, 2014 at 2016. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.